Lalagyan natin yan ng gata. Yan ang gulay natin for today. Ayan. Hello guys! Welcome back to my channel guys, and kung bago ka pa lang sa channel ko guys, don't forget to subscribe and click the notification bell para lagi kang update kapag may bagong video guys. So for today's video guys, I'm going to show you how to cook langka or jackfruit. So lulutuin natin ito with coconut milk and lalagyan natin ng gata, and mag-piprito din tayo ng tilapia. So tara guys, samahan nyo ako sa pagluto ng langka with tilapia. So, let's go guys! Tell me where you came from. This doesn't make sense at all. You've been by my side all along. Feels like we've been here before. Tell me where you came from. This doesn't make sense at all. You've been by my side all along. Feels like we've been here before. Kayong dalawa? Spa. Okay yan. Higa kayo para ma-relax. Ayan po yung dalawa nagre-relax sila sa sauna nila. Ayan. Kumusta ang inyong pagligo sa sauna? Okay lang. Okay. Bilisan nyo na. Turuan ko na. Saralian na, dali na. Ayan guys, lilinisan na natin yung tilapia. Sa ngayon ay tinatanggalan ng mama ko ng ano ba yan? Paliskis tsaka palikpik. Ayan. So, ayan. Anong gagawin natin sa tilapia? Prito, Piprituhin. Tapos ano yung langka. side natin? Langka. Ano ba yun sa English yung langka? Junk fruit. Jackfruit. Jackfruit? Junk fruit. Junk. Okay. So, ayan. Ayan. Sige. Linisan mo, mami. Si James ay tinuhod ko niya na yung gata or niyog. Ayan. So, yan ang gagawin natin doon sa gulay. Ayan. So, ayan guys. Lilinisan natin yung tilapia. Ayan. Para malinis siya. So, ayan na guys. Tatanggalan na ng mama ko ng balat yung langka or jackfruit. Ayan. So, lalagyan natin yan ng gata. Yan ang gulay natin for today. Ayan. Ayan guys, hinihiwa na niya yung ating gulay. Ayan, so Aalisin yung buto. aalisin niya daw yung buto Matigas para na. malambot lang kasi matigas na yung buto, so aalisin. Pero pag medyo bata pa yan, sinasali namin yung buto. Ayan, so lalagyan namin yun ng gata. Gusto patigan mga kasi nabuwan. Yung gusto kapatido. It's okay. Tirak man si Amy. Maali ang pambakal sa manok. Ay pambaw. Duka sang nahirapan man lang hirap man. Okay na siya. So ayan guys, tapos na yung paghiwa ng ating langka or jackfruit. Ayan.
ilalagay na natin sa kaldero with gata. And so ayan, lalagay natin siya ng lemongrass. Ayan. So ayan guys, nilagay na ng mama ko yung tanlad or lemongrass. Ayan. So ilalagay niya na rin yung langka. Ayan, ilalagay na natin yung sibuyas at bawang. Ayan. Pinipiga na po. Ayan. Ayan. Ako na kadto. Ay, ano wala ako na. Isabad na. Lalagyan din siya ng dried fish, tinapa. Ayan. So, lalagyan natin ng dried fish, tinapa. Ayan. So, ayan guys, papakaluan na natin yung vegetable natin hanggang sa lumambot ito. Na guys, papalambutin na lang natin siya. Tapos, titikman natin kung okay na. So, ayan. Ayan nga guys, kumukulo na guys yung ating gulay na langka. Ayan, so hintayin lang natin siya na kumulo hanggang sa lumambot siya. Ayan guys, luto na po siya. Ayan, so malambot na siya. Masarap yan sa tilapia. Ayan, yummy guys. Ayan, so piprituhin na natin guys yung tilapia natin. Ayan guys, magpula na yung ating tilapia. So ayun nga guys, luto na yung ating tilapia with langka. So tara guys, samahan nyo ako sa pagkain nito. Yeah, yummy!